guys? Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe. So today's vlog, wala naman tayong masyadong gagawin. Ang gagawin lang natin is magmumukbang. So today's vlog, magmumukbang tayo at may special guest ulit ako today's vlog. So without further ado, introduce ko na sa iyo yung guest ko. Welcome back, Yhan Kim. Say hi. Yay! Sit here beside me. So today's vlog, magmumukbang kami ng Jollibee. So alam ko hindi siya sponsor, disclaimer lang po, hindi sponsor. So pero babanggitin ko pa din yung brand. So Jollibee, baka naman. So first, we have drinks here from Jollibee. It's since bawal sa akin yung like Coke or Sprite or whatsoever. Ang in-order po namin talagang drink sa Jollibee, pineapple juice kasi nga bawal po sa akin ang soft drinks. Since na find out ko na yung last month kasi po nagka-UTI ako. So grabe, ang hirap nung nagka-UTI ako, tapos nahirapan ako umihi. So simula noon din ako nainom ng any soft drinks. So more on ako, pineapple juice kasi yun, ang pineapple juice kasi gamot din yun sa UTI. And also we have here, tada! So we have chicken spaghetti. Since dalawa kami, kailangan dalawa din ang ating chicken spaghetti. Tara! Ay. Thank you, Jollibee. Hindi po siya sponsor, disclaimer lang po. Hindi po siya sponsor, Jollibee. Baka naman, next na mukbang namin, mas marami-rami na, libre na. Baka naman, ayan, Jollibee. Chicken spaghetti. Sarap ng chicken nila. Parang ang sarap ng chicken nila. Kasi, tsaka po few days ago, hindi kasi kami masyado nalabas. Parang nagki-crave kami sa sa chicken Jollibee. So, ito na yung pagkakataon, may Jollibee Chicken Joy. And then spoon and pork, of course. We have spoon and pork. And then the gravy. So, wala, yan. Kwentuhan lang plus kainan. Kain tayo. Promote your channel. Support nyo lang yung channel. Yeah, thank you. Thank you for supporting. So guys, huwag kalimutan yung like, subscribe, comment na din. And kung may request kayo sa amin, anything, comment down below. Malapit na tayo makarating sa dapat patutunguhan. Konting push na lang, aabutin na natin yon. Help me guys, help me. So, chicken spaghetti. Sarap ng sarap siya. Actually, we planned it few days ago, kaya lang parang hindi namin nagawa, di kami nakakalabas, di kami nalabas kasi. Hindi kami nalabas ng bahay, nakakulong lang kami dito. So ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataon lumabas. Though, pwede naman ang kumain, pwede na mag-dine-in kasi ngayon sa Jollibee sa sa C5 eh. Kasi dati, lagi... Yum! What? Dito po nila dito. Ay, sorry. Mababasa kasi yung CPU. Sorry. We have tissue here. I want? So, kumusta naman ang buhay-buhay nyo guys? So kami okay lang naman. 3 days kaming di lumabas ng bahay. As in, talaga dito lang talaga kami sa loob ng bahay. Di kami nalabas. Safety first. Kasi nag-iingat nga po kami so kasi di pa safe ata lumabas kung pa. Mas okay na yung nasa bahay ka din lagi. Tsaka sabi din kasi ni mama, nakakausap ko siya kasi nasa Bicol kasi si mama, sabi niya daw, stay at home lang. So
Yun naman ginagawa ko. Kahit boring dito sa bahay, okay lang. At least, safe. Walang straw. Wala. So, kahit na boring masyado, wala akong ginagawa dito sa bahay. Cellphone lang. Did you wash your hand? Naligo nga ako, di ba? Okay. Parang, yung chicken. Yung chicken. Parang ang putla ng pagkaluto ng chicken. I'm not satisfied. pero masarap siya kasi nagkikrave ako sa chicken talaga. Ito yung pinakayaw kong part ng manok. Leg. Kaya gusto ko breast. Kaya backbone. Hindi, pero pag mga bata, gustong-gusto nila when you say chicken joy kasi, ang akala talaga nilang chicken joy lang, na part lang ng manok ang ginagawang chicken joy is paa lang, yung Kasi yan yung kadalasan nga sa commercial. Kaya pag sinabi mong chicken joy, tapos binigay mo sa bata, either breast or wings, sasabihin nila ayaw nila kasi gusto nila chicken joy daw. Ang ibig sabihin nila, yung talaga, yung ganito. So, yum. Sarap. Sarap, guys. Few days ago wala akong content na iba sa ko. Channel ko, wala akong ginagawa. Hindi ako nagbibideo. May binagbibisihan kasi ako. Tapos, now, I give it a chance. May time naman. So, grab the opportunity. Sarap. Hindi masyadong crispy. Di masyadong crispy. Pero masarap siya. Ang ganda mag-order yun sa Jollibee sa C5. Wala mo siya ng tao. Pag nag-order ka, lang. Within 5 to 10 minutes, tapos na. Ang dami ng tao dun, ang dami lang dun nakaabang yung mga Grab. Ba't ang tabang? Ang tabang ng pineapple juice? Try mo, ang tabang. Hindi naman kailangan malasa kasi. Bakit naman? Parang tubig lang na may kulay lang. In fairness ng Jollibee, ang dami ng spaghetti nila. Ang dami. Tabang, di ba? Parang lang. Wala na Ayan. Pero okay lang yan. At least kaysa sa naman bumili kami ng soft drinks, baka magka-UTI ulit ako. Takot na akong magka-UTI. Grabe yung na-experience ko nung nagka-UTI ako. Grabe. Talagang sabi ko sa sarili ko, ayaw ko nang maulit yun. Kaya, as much as possible, iniiwasan ko na talagang kumain ng mga sabi ko kasi yung mga noodles, Lucky Me, ganun, pancit canton. Pero kumain ko kanina. Pero kaya na kumain akong pancit canton. Pero hindi na ganun kadalas. Dati kasi, favorite ko yun almusal. Tapos, favorite ko kasing iulam din yun, yung pancit canton. Hindi ko iulam yung pancit canton. Para siyang merienda. Hindi, dati pa kasi, kahit nung nasa Bicol ako, nasa Naga ako, gusto ko yan, inuulam ko yan, pati yung kapatid ko. So, nasanay ako. So, kaya favorite ko lagi yan. Merienda, pang-ulam. Pero nung nagka-UTI na ako, yung yung UTI ko, madalang na. Naguro once a month. Tapos kumain ako kanina. Next month na ulit masusundan. Hindi naman sa against ako sa McDo Pero mas favorite ko talaga yung gravy ng Jollibee sa McDo. Although yung McDo is meron talaga silang refiller ng gravy, unlike dun sa Jollibee na wala. Mas masarap talaga sa akin for me yung gravy ng Jollibee. Mas creamy kasi siya. Pero mas masarap din yung Which is kadalasan naman siya, free naman siyang, refillable naman siya. Kailangan mo pa siya sa counter, unlike dun sa McDo na
meron talaga silang refiller na yung customer talaga yung mag-refill. Maki-gravy kasi siya, naalala ko nga, kumain kami sa ano, Steam Sukat ba yun? Kahit sa ano naman, basta Hindi. may McDo. Hindi yung kumain tayo sa Steam Sukat yung sa ano, sa KFC. KFC ba yun? Basta lahat ng gravy gusto ko talaga. Kumain kami sa ano, kumain kami sa KFC dun sa SM Sukat. Alam mo ba, kumuha talaga kami ng isang plato na ang laman lang ng plato na yon gravy lang lahat. Yung parang sinabaw na namin yung gravy. Ganun talaga yung gravy sa ano sa KFC. Pero over naman, nakakaano, parang hihigupin mo na talaga. Wala lahat. silang ano, wala gaya Wala kasi talaga ng sila, mismong gravy. Kumbaga mangkok-mangkok talaga sa kanila. Which is masarap naman. Hindi yun mang-cook up, talagang plato. Pero yun kung maka-gravy talaga ako, although kahit sa McDo, sinasabaw ko nga yun sa, ano, sa rice, try nyo, sarap. Tapos lalo na, ang gusto ko din sa McDo ay yung ano, french fries. Yun gusto ko yung french fries. Tapos isasawsaw mo siya sa sundae. Sarap no, combination talaga. Tsaka favorite niya pa yung ano, chicken alaking ng McDo. Sobra. Yun talaga yung hinahanap-hanapan. Pag kumakain namin ng chicken alaking sa McDo, simot lahat. Mm-mm. Kulang na lang, pati yung lato or ano, didilaan niya. Which is, di ko naman, okay lang sa akin yung chicken. Ang ayaw ko din kasi yung ano, yung sauce kasi noon, may butter kasi yun. Hindi kasi ako, hindi ko kasi ano, di ako butter lover. Okay. Jollibee ang kinakain namin, pero pinag-usapan namin McDo. Speaking of ano, some people always mispronounce the word, the brand name. It's not McDo. Ano lang, konting kaalaman lang guys. Ang tamang pag-pronounce po niyan is McDo. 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 Yan ang tamang pag-pronounce. Hindi siya McDo ha. McDo. May trivia kayo sa akin. True naman yun. Kaya lang McDo. Kasi, coming from, short term kasi yun, ang long term is McDonald's. From the ano, yes. McDonald's. McDonald's kasi from the word Mac, the owner of ano, the CEO, the owner, basta something like that. Sino? Yung may-ari na yan. Bali, ang dami ano. Kadalasan kasi yung ginagamit. Like, ano, kadalasan mga Spanish yung mga gumagamit. Ba't iba ang lasa nung nasa Like, gitna ng chicken? McArt or McDonald. Marquee. Hindi po siya McDonald ha. McDonald. At dahil nasa Pilipinas tayo, McDonald's. McDonald. Which is mali. Minsan kasi, pag dito sa Pilipinas kasi, though, alam mo na yung correct pronunciation, baka, pag binasa mo siya in front of a lot of people, or ano, nabanggit mo, ikaw pa yung magiging mali. Kaya sasabihin mo na rin, McDonald. Baka kasi pag sinabi mong McDonald, baka magtinginan sa iyo yung mga tao, to sabi, ang arte-arte, ganun, di ba? Alam mo naman ang Pilipinas. Full of insecurities. Kaya minsan, pag tama ko na, para mag-hesitate ka pa din na ano yun, kasi baka ikaw pa yung mapasama. Actually guys, busog naman kasi ako. Kasi uminom ako ng Mr. Boko. Mr. Boko ba yun? Uminom ako ng Mr. Boko kanina. Ilang ounce yun? 12 ounce ba yun? Ata. Uminom ako noon, kakaubos ko lang kanina. So, since may pagkain, kain ulit. Kain lang ng kain. Are you done? Bilis mo nga. Matahimik, masarap kasi.
busog na. Ako din. Ang Jollibee kasi, parang yung amoy pa lang kasi, na-appetite ka. Parang kahit busog ka, pag naamoy mo yung aroma ng ano ng Jollibee, kung magugutom ka. Nakakutom na. Kahit ano, bagong kain ka, tapos ano ka ng Jollibee, daan ka, parang magugutom ka din. Ano nangyari? Paubos na yung pagkain niya. Tingnan nyo lang guys. Ang pagkain namin. Ako may kunti pang spaghetti. Tapos siya. Wala na. Yung chicken pinapak niya na. Wala na. Ubus na. Ubusin ko na din. Okay. Balik ko lang. Di ba ang gulo ng phone? Wala. So, thank you for watching guys. If you enjoyed this video, please don't forget to subscribe. And kung may gusto kayong i-request sa akin anything, I try my best to do that for you guys. Comment down below. At huwag ka na rin kalimutan mag-like, share, comment, and syempre yung subscribe, and then click the bell button para updated ka sa every upload ko. Mga parts, our family is getting bigger. So, parami na tayo ng parami. So, thank you so much guys for supporting my channel. So, that's it for today. See you again to my next vlog. So, bye-bye mga parts!